agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning! Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Mga tugang, good morning! Tatanong lang, Good morning mga kapako seniors! kaya ibigin mo Sana okay kita ha! kahit Yan, dahil magparamundo. Permisa ng api. Pagkatapos, always eat healthy. And then mag-exercise para humaba ang buhay natin. Yan. Alright, ako pa sa lingkod, Mardela dahil iba sa dit sa napirotian. Iniwanan mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Kasarabay siyempre dyan ang bulos kan impormasyon na magali sa luwas sa Pagikan Mega Force Patrol. Na ang budyang katuwang ta. Ang sa tuyang mga pagriba sa field. At Panginoon pangastuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District. paalala Pading Jomar Bien sa 1st District. Si Pading Al Armario, yan po dyan si Partner Al sa Kapitolyo Provincial. sa'yo Ano kaya mangyayari sa sesyon mamaya? mabuti na Pagkatapos, siyempre, ang mga istoryang nakakalap ni dyan po sa paglibot-libot ni dyan sa sur na parte kan Legazpi. Sa Daraga Legazpi area, lagadi ang samuyang bunso ang masapog na Megaforce. And si Joshua James Bino. ang May ngalo si Jasmine dyan sa Kapitol, sa City Hall. nakaating As in sa Olaway District. Napagalgaro si Jasmine. ko sa'yo. And then, siyempre, si Henry the Boy Bata sa muya pong piloto sa mobil. Kasaway nato dyan sa luwas. Ibig ko'y lagi sa'yo. Yan man sa technical side, June Napulis. The man from Poland. Tugog ko Siyempre, dyan po sa SCGB Social Media Department sa yung IT. ay puputi. Si Jerome Nico Martinez Sabay ka na filming nagkukurukintid pag minaagi dyan sa may arani sa Ermita. ating Kan Barangay 23. lipat Tamas kimaiinit, pirming lubog sa tubig. Ano yung nangyari dyan eh? Di umaagos ang tubig yan. Stagnan. ko sa'yo. And then siyempre mga tugang, Shara May Liron sa Production Assistance Center. Ibig ko'y
Sa newsroom, mga tugang, katuwang nato dyan si Jenny Matthew Balyaran. Kami po kabos, minapapon sa rong magmang morning, minasaludar mga kababayan. Sana po okay kita. Okay po ang kabos. Maski medyo hard life, padagos po kitang nakakatipon sa yung pangangaibo sa Roald Dahl. Good morning kay Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco City. Tiring man si Bing Buen Bores dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Yaon man sa Dubai si Sir Arvin Balaoro KB 43016. Kahit maputi Tapos siyempre dyan po sa Queensland, Australia, Sir Jeff Santos and their mother ng and their family. Palagos mo nagantaway po sa DCGB. Salamatong pumaray. As in sa kabos na inaabot sa broadcast all over the world. pangarap sa Sa tuya pong mga nagantabay sa 729 kHz sa pita ng mga radyo, good morning. pas. And then siyempre sa nasa DCGB Live app, DCGB Ligaspi YouTube channel, Papaal at saka sa DCGB News Online Facebook page. Gabos-gabos po kamo, pati na sa internet radio. Good morning. Ayan. Welcome po sa mga bisita natin na unti-unti nang dumarating para po digdi sa gigibuhon mga tugang na prestigious event digdi sa Prisaa. Yung labanan ng mga nasa kolehiyo. 10,000 best collegiate and secondary athletes will compete mga tugang sa 27 na sports disciplines, igwapang cultural and academic events digdi po mga tugang sa magayon na siyudad kan Legazpi. Yan, di ba? Ang background din na pang nagkakarawat an mayon volcano. Kaya excited po yung mga bisita. May mga nahiling na kitang mga bihikulo kan maniba-ibang mga eskwelahan, mga tugang na kaentra. Kaya nga pot nga ni ngaya atletang Prisaa, handa ka na ba? Yan. Di ba? Mga Ligaspenyo, handa na ba tayo? Yan, para salubungin sila. Mga tugang para po dyan sa dakulang event na sabi nga ni, bako sanang magpupugtak sa mapa kan mga lugar na sabi nga ni kayan pwedeng pagkawatan ng dakulang event because we have the Bicol University, di ba? And then may mga eskwelahan kita, mga tugang aron kan ano yan, yung UST Legazpi na sila yung nag-host man ng Prisaa Summit, di ba? Pagkatapos siyempre mga tugang dagdag po yan na income para po duman sa mga nag-i-earn para duman sa mga products, yung mga tinatawag nating entrepreneurs, yung mga nabibilang mga tugang sa medium, small, micro, small, medium enterprises. Yan. Yung backbone mga tugang ng ekonomiya. Nagtataoning mga empleyo, mga tugang sa mga kababayan nato. So, yun ang opportune time for them, mga tugang to offer their products. And then, makakuaning linkages, market links, mga tugang kasi ng produkto, pag-uruli, kayan po mga nagdadarayo rin sa tuya. Because, all over the Philippines po yan. Mindanao, Visayas, Luzon, yung mga private schools, mga tugang, diyan po sa mga lugar na yan. Ayan. Pagkatapos igwapang patiribayan kang pagarayunan. Igwapang walang pagarayunan eh. Nakita ko dun sa nila sa Facebook page ng Prisaa. Mga contestants para po sa beauty contest, di ba? Ayan, good luck po tabi. Basta iyo po yan. Ang bakiulan man sana, mga tugang dito pagpanaramon. And then, ini maging puon kang gabos na pag-iristoryahan kita na magayon magduman sa Legazpi. Di ba? Magayon magduman sa Albay because sa puwera sa mga tao na hospitable, mga tugang, sa indang mga serbisyo, talagang masasabi nating, outstanding brand of service. Yan. Okay? Kaya, dito pagpanaramon ang mga bisita. I-offer ta so pinaka-the best. Gano bagang so kang mga panahon na pag may bisita, liluwas ka mga nanay ta,
So mga tamong na pigagamit. Pati mga punda. Pag may bisita yan dapat ang gibunda. Ibalik natin niya para tandaan tayo na, oy, doon tayo sa Albay because we are treated mga tong as their kapamilya. Pag tayo nandoon sa kanila. Di ba? O yun ang mga, sabi nga ni Kian excellent brand of service, mga dugang pagdating sa turismo. Okay? O bueno, mga kababayan natin, without much ado, dagdagan tayo pa mga istorya. Halip po dyan sa luwas, rangkada ka mga barata. Halip po sa mga pag-ibig natin sa Mega Boss Patrol this time, partner Alan Mario, ang lalaking walang pagbabago. Antaman nyo. Kung kayo sagutin mo niyan, talagang dabis-dabis sa katawang pang-romansa. Partner Al, good morning. Yes, partner, nakapuntaan mensahe ni Congressman Saldico digdi sa groundbreaking kaning Women's Health and Child Center, Specialty Center sa dating PRD sa compound. Sa yung isang namin kaibigan, meron din sa Cleveland. So, magkakaroon po dyan, halimbawa, yung telemedicine. Kung meron na tayong alliance sa kanila, ipapakita natin yung mga medical records. So, pinag-iusap natin, yung mga doktor natin, maganda na po ang teknolohiya natin, live, pwede tayong mag-video con. So, masisiguro natin ang procedure ng ating gagawin para sa ating mga kababayan ay magiging tama and accurate, no? So, may iwasan po ang mga medical error. So, yan lang po ang aking pakiusap, Director, no? So, in 2 years' time, we have a lot of time to prepare. Prepare na yung ating mga medical services, ang ating mga medical doctors, and of course, tumutulong na rin natin ang PGH, no? Si Dr. Legaspi. But of course, we want more. We are hungry. And our doctors magiging mas matalino. Ang nurses natin magiging mas magaling. And ito na po, the best hospital sa buong mundo usually is government hospital. Kasi ang government hospital, siyang may pinakamaraming pasyente. Maraming experience. So, hindi ko totoo nung araw, 20, 30 years ago, pag sinabi nung provincial hospital, malapit ka na sa funeral parlor. Hindi po totoo yan. Sila po ang may pinakamatinding knowledge. Wala lang ng magandang facility, wala lang magandang equipment. Pag nabigyan po natin silang magandang equipment, magandang pasilidad, sigurado po, gagaling na todo ang ating mga doktor. Sobra-sobra. Ang proyektong ito naging posible dahil sa malinaw na pananaw o vision ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Bahagi ito ng kanilang legacy specialty hospital project na naglalayong magbigay ng dekalidad na serbisyo medikal sa mga Pilipinong may sakit sa puso, cancer at magiging kidney ang diseases. Nagkataon lang pong nauuna ang Bicol region dahil naman po malapit sa atin sa puso ang Bicol. Kaya tayo po ang naunang magkakamagandang legacy hospital outside the community. Okay, so partner, party lang yan. Groundbreaking pala yan, partner Alan, no? Groundbreaking kan Women's Health and Child Center. Yes, Kunyan sabi, yan, parang partner, component yan kang Legacy Hospital. parang component lang ini kasi yung biggest explicar ni Congressman Saldico. Oh. Actually maganda ko na building and planning ito. Yes. So apera duman sa 10 story. Apera ito apera duman tabi sa 10 stories igwag 20 stories. Ibig din sa likodan na parte tabi partner. Okay. Iba man ini. Pero magayon na lata. Kunyan, kumbaga maging kliyente dyan, so mga talagang women and children naman. Yes. May specialty talaga. Sabi nga ni
an ina atin an aki. Siyempre, dapat malusog. Ang kalusugan ay nagsisimula sa ina at sa bata. Kaya iyo yan ang bottom line kung nga data ipag-ibo ining Women's Health and Child Care Specialty Center. Nasaroin sa request nga ni kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa panginot ni Dr. Eric Raymond Raburan. Nangunyan, marirealize na ini partner dahil nagpromesa si Congressman Saldico na tatapuson ini baga ang target bago mag 2028 maging fully operational na ining pangarap na ni na magyayari first time o kaya pinanginot ini digdi sa Bicol Region partner. Yun, di ang target pa lang kan, ang timetable is bago man maglusad ang presidente, operational na yan. Kasi parte daw ini kan legacy hospital na pigbubusol man sa Administrasyong Marcos. Kaya swerte kita, nagkataon, aran ni sa kusina, si Congressman Saldico, kaya natawan ini nin budget. Actually, ang target na budget digdi is 1 billion na partner. Pero, iwan ining groundbreaking on yan, may phase 1 pa sa na ini, na igwa ki worth 300 million, sabi ni Dr. Raburan, ang pinalukar na budget kan building and sabi partner. Ayun, it will need mga dagdag na opportunity sa trabaho. Yes. Kano na sa medical practitioners na. Yun tabi partner. Okay. Okay, so yan ang update digdi giraray sa Bicol Regional Hospital and Medical Center Compound. Manor Mario, thank you. Thank you very much, partner Al. Yan, di ka na mapasiring sa Manila, digdi ka na sa natipid-tipid pa. At hindi ito sabi ni Congressman Saldico, napangirit ako. Kaya ito ngayon, pag dinara ka sa government hospital, madali-dali ka na sa funeral parlor. Ngunyan ngayon, darong ka na sa hospital ngayon sa gobyerno, libre na, di ka libre pa. Wow. Yan po, tabi, yan man talagang pangarap ng bawat Pilipino. Na pag lumapit ka sa government hospital, dahil ka matangad sa kisame kung saan ka mabakal o kaya makuaki pambakal ng bulong. Yan mga na-observe during the times na nag-field report po kita sa hospital kita na-assign. Nako, mapapaibi ka na sana. Pero ngayon, at least may mga pagbabago na because may mga intervention na. Mayroon na tayong universal healthcare. Iba pang mga tatabang ang PCSO as in iba pang mga government agencies para po magianan ang mga pasyente tayo. Palalo na pag naman pa ini naligay sa hospital na specialty hospitals, mga tugang specialty center sa mga dyan po sa BHRMC, mga tugang nakulang bagay po yan sa mga Albayano, sa mga Bicolano. Okay? O bueno, dugang na istorya. Ari po dyan sa luwas. This time, ang masapog, sabi ni Diwata. Inspirasyon ni Diwata. Joshua James Bino, good morning. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa Ano man ang napipil mo pag sinabi kang inspirasyon takanoy? Depende sa nagtaram. Dahil kang gigirabuan. Depende sa nagtaram. Di ba? Wow, mayroon palang mayroon palang barometro yan Pag medyo nagtaram, medyo as sweet as May, kinikilig ka. Pag siya, automatic. Pero pag pag-araw kay Diwata, dahil ka mang kinikilabutan. Ay, Diwata, biro lang yan, joke lang. We respect you, my brother. Yan, alright, sige tayo. Alright, yes. sige. Anyway, tabi Sir Mar, sa dagdag niya itong barata dahil pa nin masyadong polusyon, ang kalidad nin paros dahil makita digdi sa Rehiyon Bicol, Sir Mar. Ini ang naglalawas sa latest na resulta. Despite of the blue sky? Yes. nangyari nga pala ng blue sky. Operation Blue Sky. Nawara na di. Pero, sa buong Bicol yan. Pero yan? Himay-himay yan. Kung ano ang quality kamparo sa Albay, or particularly Lucila del Legazpi, Camarines Sur, or Camarines Norte, Katanduanes sa Masbate.
Region-wide data ini, Sir Mar. Region-wide. Aha. Ini da ang nagluluwas sa latest na resulta kan mga air quality monitoring system kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 5 particular na ang opisina kan Environmental Management Bureau o EMB Bicol. Aha. Sigun ini, Sir Mar, sa naging discussion ni Attorney John Eric Tizon, ang Chief kan Legal Division kan EMB Bicol, kung sa na sigun sa iya nasa good level ang resulta kan kalidad din paros digi sa Bicol. Ibig sabihin da, satisfactory pa man tabi, Sir Mar. Good level. Dangagunta, naging pahayag ni Attorney John Eric Tizon. Mga programs natin on air quality monitoring. In fact, meron tayong na-put up ng mga continuous air quality, ambient air quality monitoring stations. We have one in PD, we also have one in Nagan, here in Rawis, and the rest of our air quality monitoring stations are stationed all over the Bicol region, particularly sa mga sanitary landfills natin, nilalagyan natin. And as to the quality of air quality natin dito sa Bicol region, based on the latest air quality result natin, monitoring, ay meron tayong good air quality index. Ibig sabihin, satisfactory po ang ating air quality dito sa Bicol region, and it poses little to no risk yung pollution na meron sa hangin natin dito. So yun po yung latest natin on quality index numbers. Sir? Okay. Ayun. Satisfactory pala. Satisfactory. Ano nga nito kang inot sa mga grades? S, VS, INC. At least nasa S kita na yung mga nag-INC. Gusto sabihin yan, despite kang dakol pa kitang mga open dam site na ipapasarado na, tapos dakol kitang nagdaralagan dyan ng mga bikulo na abaan ng antambot so kaitom na. Ang one thing lang siguro na kaibananta sa Calabarzon area, because dahil kitang masyadong dakol na factory digdi na nagbubugag ki asong dakula. Boda, dakol pa manggatang mga kahoy maski puro papanaw. Ayan, pagpatuloy yan. Correct. Okay. Dali, Sir Mar, so yan ang initial na informasyon sa pagtutok ta sa kapihan sa bagong Pilipinas. Sino subisita ko niyan sa kapihan, ha? Sindang guest. Regards lang kay Director Dudes, ha? Yes. Director Dudes kan PIA. Aha. Okay. Okay, tabi, Sir Mar, ongoing aktibidad. Joshua Bina, DCGB. Yan, thank you very much. Joshua James Bino, ali po dyan sa, kapihan sa Legazpi. Ay, kapihan sa Pilipinas. Programa po yan, mga tugang kang ba't maugong tayo? Hop. Yan. Programa po yan, mga tugang kang kang PIA, nationwide yan, no? And pinag-feature ang bawat departamento. The other week, yata si R.D. Herbie ang ipresentar, di ba? And then nakaagi pa si Director Tornilla. So ngunyan, this time, yung Environmental Management Bureau, EMB. And then they talk about mga tugang di quality kang air digdi po sa tuya sa Bicol. Satisfactory pa man dapo. Pero dapat kita maging complacent din, kita maging kumpiyansa. Dapat nagibunta ang gabos na mga patakaran, mga tugang partikular na para pagsurulo nindo kang basura maski sa insain. No? Yan naman mga amigo, dyan po sa Purok 6, Bagong Puok, sa Rawis. Pwede bang iwasan tayo na pagpapara susulo nindo kang basura dyan pati sa agihan? Pag maagis sa mga empleyado na malaog sa trabaho, maagis sa mga estudyanteng malaog sa eskwela, pagabot sa eskwelahan, amoy sunog na. Tanag-agi dyan sa lugar nindo. Baka tabi pwedeng ipahakot na sindo dyan sa eco-aid, ha? Dahil na pagparasuruan dyan ng mga dahon, pati kasarabay na po ang mga, ang mga plastic. Ang sabi po kayang kang OCNR,
Padago sila maglilibot, mga tugang sa mga sununal daw para po darakopon ang mga nagbabayular kana sa bitong patakaran. Mga tugang, we will be back. Standby lang. Good news! Mga lolo, lola, asin mga makuapo. Kung igwa ka mong talento sa pagsurat, pagkanta, asin pagsayaw, mari na! Entra na sa pa-contest kan Diocesan Commission on Family and Life na ang titulo, Si Lolo asin Lola kan Buhay Ko. Ang Catholic Grandparents Association of the Philippines o SAGAP na sarong programa kan komisyon, magseselebrar kan Grandparents Day sa Hulyo 26 sa kapiestahan ni San Joaquin asin Santa Ana, ang mismong lolo asin lola ni Jesucristo. Bago magabot ang aldaw na ini, magkakaigwa muna nin makulor asin pano-pano ning kaugmahan ng mga aktibidades. Araw ganing pa-contest sa story writing, harana kilolo asin kilola, asin lolo and lola dance contest. Kaya ano pang pighahalat nindo? Palista na sa Saindong Parish Commission on Family and Life Coordinator asin maghirilingan kita sa Grand Competition na gigibuhon sa SN Event Center sa maabot na petsa 20 kan Hulyo 2024. Special prizes awaits you. PS, makipaghilingan sa Saindong PCFL para sa mechanics asin iba pang mga kahaputan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Magpuunan na kan Department of Agriculture o DA ang pagpabakal nin baratong bagas sa iba pang lugar sa nasyon magpuon sa bulan kan Agosto 2024. Enot nang ipinabakal ang 29 pesos kada kilo na bagas sa nagkapirang kadiwa outlet sa nasyon kung sain uminabot ini sa 13 outlet sa National Capital Region as in Central Luzon. Mientras tanto, sigun kay DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., magpuon Agosto 1, dadagdagan pa ininin 10 outlet na mapabakal kan siring na bagas. Apera ka ini, igwa pa nin tulong probinsya ang pwedeng idagdag sa mga listahan. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and Free Concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Dame, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and Concert with Rock Steady. August 23, Tukak Pulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, Concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Ang lakas mo, may lalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy, ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy, ang dislorya, Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise.
Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Bagatugang, balik po kita sa pong programa ko niyan po na pagkaaga. Ayan, alright. Ayos yun yung picture sa tuya ni, Sir Jeff. May bagong launch mga tugang sa Ninoy Aquino International Airport para po sa mga OFW, mas mahiwas. Very good yan para sa mga modern heroes natin, mga buhay na bayani. Yan, okay. O bueno, mga tugang, kaya sa mga kababayan natin na mga may OFW na mga kamag-anak, pahalagan po niya mga bawat sentimong pinadadala nila dahil hindi yan pinupulot doon. Pinaghirapan po yan, pawis at dugo ang puhunan nila. Kaya pahalaga natin, huwag nating iwaldas. Ano? Alright, okay. O bueno, mga kababayan natin, diretso kita sa mga istorya mga tugang, digdi po sa programa. Maganda kita na sa aga, mga tugang, hanggang Huwebes, magiging mauran kita digdi sa Albay. May niluwas po na Weather Advisor number 13 ang Pag-asa, issued 11 o'clock today. Wala naman po tayong bagyo. Pero mayroon pong mayroong low pressure area na magdadala po ng moderate to heavy rains, mga 50 to 100 millimeter over eastern Samar, southern Leyte, Surigao del Norte, and Dinagat Islands today. Ngunyan po na aldaw, July 16. Tomorrow, July 17, sabi kang Pag-asa, moderate to heavy rains, 50 to 100 millimeter, are likely, pwedeng mamatian over eastern Visayas, central Visayas, Albay, Sorsogon, Masbate,
Camiguin, Agusan del Norte, Surigao del Norte, and Dinagat Islands. And on Thursday, July 18, moderate to heavy rains, 50 to 100 millimeter, are still possible over Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Batangas, and Quezon. Sa irarampokang kondisyon na ini, ang mga pagbaha as in rain-induced landslide, yung mga kausa kang pagkuran mga tugang na pagrasay kang daga, mantinido po mga tugang na nakabandera yan, and peligroso. Especially in areas mga tugang that are highly to very highly susceptible sa nasambit pong mga hazard so peligro. As identified yan po sa mga hazard maps na ipinaluwas mga tugang kan mga otoridad, and in areas with significant antecedent rainfall. So yung mga publiko, disaster risk reduction and management offices concerned are advised mga tugang to take all necessary measures to protect life and property. Ayan mga tugang yung Pag-asa Regional Services Division pwedeng mag-issue ng local heavy rainfall warnings, rainfall thunderstorm advisories, and other severe weather information specific to their areas of responsibility as appropriate. Okay? So, yan po tabi ang mga abiso ngunyan pong alas 11 ng pag-aaga. Okay? So, duman po sa mga kababayan ta. Duman sa mga sa mga kabarangay ta, ingat-ingat po tabi. Hello kay Rom Nabas. Good morning, Papa Mar. Bagyo ba? Wala man tabi. Oran-oran sa na yan. And then si Sir King Rinaldo Pacner, watching from Bangkiruhan. Evangeline Llagas, morning ngayon Sir Mar sa programa mo. Aramon niya to at sa gabos na nagdadangog. Okay? Si Bing Ben Boris, good morning everyone. Always this GB number 1 nakatutok everyday. Salamatan po tabi Bing. And then, siyempre duman po sa mga kabarangay ta na nagluluto po sa ngunyan, mga tugang, magkunyan po tabi kita, arasikaso na, mga tugang ta. Sabi nga ni Kayan, kunyan, oras de peligro na, rekas-rekasan todo na naman, sarap-sarapan ng mga premiuhan. Alas 11:20 na po, ano oras na to sa buong kapuluan. Okay, din. Kanakaagi, mga tugang, pinpaluwas na kan Philippine Statistics Authority, yun po na sa indang report, manungod sa inflation rate, mga tugang, kang June. Kanakaaging bulan. Naglangkaw from 3.6% in May, naging 4.1% kang June. Ang makaskas na pag-itaas po kan presyo kan mga pagkaon ang nag-contribute mga tugang mainly digdi po sa record na ini. So yan po tabi adi. And ang sabi mga tugang yung yung inflation rate for food and non-alcoholic beverage puminakol sa 7.2% kang Hunyo kumpara sa 6.4% kan Mayo. Parang chinempo lang naman nag-release sa inyo ng ng mid-year bonus nilang naglangkaw. And sabi po mga tugang ni PSA Supervising Statistical Specialist Cross Dory Lee, mga tugang na ang presyo kan gulayon, prutas and ready-made foods naglangkaw. So makaskas man na pag-itaas kan presyo mga tugang sa housing, water, electric, gas and other fuels, nag-contribute man mga tugang lalong-lalo na sa presyo kan kerosene, LPG as in electric bills. Yan. Medyo nagbaba yung presyo kan alcoholic beverages, tobacco, furnishings, household equipment, routine household maintenance, health, transport, personal care, and miscellaneous goods and services, mga tugang na nairehistro sinda.
mantang daing pagbabago na nai-record mga tugang sa education services, restaurants and accommodation services, as in financial services. Now, among the provinces, mga tugang, na may pinakahababa na inflation rate, iyo po ang 2.2%. Yan. Mantang, yan po na-record kan Sorsogon. Mantang ang Camarines Sur, may 5.5%. Ang Masbate, 5.4%. Mantang so Catanduanes, 5%. Ang Camarines Norte, 4.5%. Yan po tabi an sa tuya po na mga ano yan, mga record. Ganyan po na ano yan, na panahon. So, ang Albay, mga tugang, 4.1%. Yan po para duman sa mga kababayan. Talaga pong ano pagdating sa pagkain, nagmarahal. Reparo man yan sa mga merkado, okay? Kaya, yan pong mga basic necessities, padagos pong pinagbabantayan. Most especially yung bagas. Sana nga, yan po, dahil pagkitang nakuko talagang pahayag, walang assurance tayo sa, sa NFA and wala tayong feedback sign kung ano kita, digdi sa Bicol, igwaman lamang kitang mga ipuput up na kadiwa outlet. Tanganing makabakal man lamang sa mga pobreng tikoy na kagaya natin. Duman sa Rice for All, di bali ito 45 hanggang 48, puro barato na ito kaysa 50, di ba? And then mas dara na kula ang pwede mong bakaluduman hanggang 25 kilos mga tugang kada family. Itong 29 pesos for specific individuals lang po ito, na beneficiaries. Yung senior citizens, yung mga PWDs, yung mga buntis na babae, di ba? Mga solo parents, yan. Sila yung mga beneficiary niyan na 29 peso per kilo na bagas na ang pwede lang ng bakalon mga tugang is 10 kilos kada bulan. Yan. Okay? So, ang bigalat itong Rice for All program. Yung ikakalat mga tugang sa bilog na Pilipinas ang target baga ano yan, sa bilog ng Pilipinas, sa barangay na. Yung balita natin kanina is ang plano ni Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na plano nindang iwagas na sa kada barangay may outlet na kadiwa outlet. Tangani na sa mga farmers direkta nang magpabakal dahil ng middleman. Pangyari na. Hindi lang bigas ang pagbibili doon, kundi mga tugang, pati na sa mga gulayon, sa mga produkto po ninda. Yan, dyan sa kadiwa outlet. Tingnan po natin yan, At iyan ang mga, yan ang talagang, sabi nga ni Kayan, duman sa mga survey, sa mga pag-aadal, mga tugang, naglalataw talaga na pagkaon ang numero unong problema natin. Numero unong problema natin talaga, yung pagkain. Talaga pong medyo may kunyan, may problema tayo para po sa mga kabarangay alright, sa mga kababayan mga tugang, magkunyan kita, magtipid-tipid. Ayan ang mga basic necessities natin, di ba? Ini yung mga produkto na sabi nga ni importante sa pangangaipo ka mga konsumidores para po sa indang sustenance and existence. Yan, para mabuhay sinda kay puwan ining mga basic necessities na ini. Harog kang bagas, di ba? Mais. Ay, buti ngayon wala nang kumakain ito yung mais na kinakain natin ngayon, hindi na yung giniling kami nung mga bata pa kami, naranasan tayan. Ewan natin ngayon kung kakain ng mga bata nitong giniling na mais na yung pantao, hindi yung panghayop.
During the 60s, mga tugang, namatian tayo yan na scarcity ng bagas kay ito, na NGA pa. Yung National Grains Authority na bagas na nakalagay sa double bag. Pigpipirilahan, wara-wara. Tsaka limitado sa nasa 2 kilo. Ngunyan, igwang intervensyon kay ito, nagpadaraning mga itong giniling baganano, nakatana kananal, sinap na, giniling na mais. Kami kayo ito, pigahalo, ito dahil mang kayang sahoon ngayang sulo. Pili nga, lanoton mo, kagan mong gata, tapos kagan mong asukar, ayos. Pero yung yung iba, pigahalo mga tugang. So, bagas, tapos may halo mga tugang na mais. Yung mais na pantao yan, Kasi ngunyan duwang pipiproduce ng mais. Mais na para sa hayop, may mga yellow corns, tapos yung mais, mga tugang na para sa tao. Yung puti, ito yung puti. Yung puti, ginigiling nila. Kaya baga noon, kaya nga niya matitibay ngayon ang mga taga Cebu sa basketball. Dahil nga sa talaga ngayang baskog ang sendang lawas, because ngaya obi ng yan, ini ngayang giniling na mais. Dapat sa iyang diet. Ayan, dati. Okay. Doon sa mga kabarangay, mga tugang, kasarabay kang rice and corn, siyempre yaon po so lana, cooking oil. Mahal din to. Yung fresh and dried marine products. Basic necessity yan ang minomonitor yan kang DA. Yung fresh eggs, yung karning uring, yung karning baka, asin, yun pong manok, nagmahal na din ang manok mo niyan, fresh milk, tapos yung mga vegetables natin, fresh vegetables particularly, mga root crops, sugar, and fresh fruits. Yan, under the jurisdiction yan, mga tungang kang Department of Agriculture. Kaya lang parang wala na yung kanilang bus office wala na yata yung sa indang monitoring dyan. And then pagdating mga tugang sa DTI, yung basic necessities na nasasakop po sa indang monitoring is yung mga canned fish, yung sardinas, di ba? And iba pang marine products na prinoseso. Di ba? Tapos, processed milk, kape, yung mga sabong panlaba, mga kandila, yan, pagdating sa household liquefied petroleum gas, LPG and kerosene, ang nakatoka dyan mga tugang is Department of Energy. Kaya wala namang opisina yan dito. Yan ang problema natin. Wala tayong mareklamuhan dyan. Pagdating sa mga gamot, yan, basic necessity po ang gamot, drugs na classified as essentials, mga tugang kan Department of Health. Yan, minomonitor nila. And then pag-abot sa firewood at saka sa mga uring, yan pre, yung DNR po ang nakatoka dyan. Okay, nagmamarahal ang pagkain natin. Kaya medyo produce tayo ng sarili natin pagkain. Yan ang pinaka-the best dyan ako niyan. Pinaka-the best dyan mga tugang na na dapat po niya itong aasikasuhon. Alright, mga tugang, 11:30 na in the morning. An oras hatod sa indukang sa sakit ng ulo. Mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Unilab, yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Glow with confidence. Come to the Metro Supermarket Health and Beauty Fair from July 1 to 31 with up to 50% off on great selection. MRC members are in for an exclusive treat. For every 1,000 peso single receipt purchase on health and beauty items entitles you to a 1 free golf umbrella. Or with every 800 peso single receipt purchase, you can get a free 1 Saver Select liquid hand soap 500 ml. Available from Thursday to Sunday only. See poster mechanics for details per DTI Fair Trade permit number FDEP 195909 series of 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, supli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright! Bagatugang balik pa kita sa programa, nako. Alas 11:35 na po ang oras niya dito po sa siyudad ng Legazpi sa probinsya ng Albay sa bilog ng Pilipinas. Yan. 11:35 mga misis. Iyan po tabi. Magdaraning mga pamandong ta nga ni pong day kita madakupkan mga uran. Asin siyempre magpasiguro ng raincoat sa mga motorista. Magpasiguro ng payong sa mga kababayan ta na nag-enroll po sa ngunyan. Oy, duman po pala sa mga kababayan ta, no? Yung particular sa mga nakapasar, duman sa Santo Domingo Community College sa ano yan, yung test ano na pinagtapo sa Indo, po na po kan enrollment ngunyan tabi sa duwang courses, no?
Bali 180 ang slot para po duman mga tugang sa ano yan, sa computer course na kung tawagin mga tugang ay ano, ini pong tawag dito, Bachelor of Science, tama ba? Bachelor of Science ba? BS in Information System, yung BSIS, 180 ang slots po dyan. And then, para naman sa Associate in Computer Technology, may 30 slots. So, first batch po sinda, kaya pong kabubukas pa lang mga tugang na Santo Domingo Community College. Ano po? 2 computer courses agad ang naitao po na ano yan, na permiso kan Commission on Higher Education ay offer for this school year 2024-2025. Libre po tabi ini. Libre. Tayan po so kamabutan talaga kan lokal na gobyerno headed by Mayor June Aguas. And maski ka ito pa, panahon pa ni Mayor Herbie, RD Herbie ngunyang kan DOT, yan na po talagang pangarap po kang Santo Domingo na magkaigwan ng community college. Okay? So, narealisar na po yan, digdi po sa termino ni Mayor June. So, dakulang bagay ang pasalamat po kang mga kababayan niya to na ano yan, mga magurang na may pigpa-eskwela sa Legazpi, pigpa-eskwela sa San Jose Community College, sa iba pang mga kuleyo, mga tugang ta, dumana sa nisinaharanina. Kumbaga, pwedeng mag-uli-uli para magkakan, na maboard, di ba? Pwedeng hatod kang bisikleta o tricycle. Masiring po duman sa San Andres resettlement site kung sa po makukuha mga tugang ini po na Santo Domingo Community College. Yun po yan duman sa mga transferees, mga tugang, dapat na daradaran dito sa SDCC-80 result. Yeah? Tapos yung fully accomplished enrollment form, honorable dismissal, certificate of grades, transcript of records, if available, original certificate of good moral character, photocopy of NSO, PSA birth certificate, medical certificate, barangay clearance, 2x2 colored pictures, 2 kopya, 1x1 colored pictures, anong na kopya, sarong long brown envelope, 1 long white folder, 1 long clear plastic envelope, saka photocopy kan marriage certificate if married. Okay? So, yung mga estudyante lang na nakapasar po duman sa Santo Domingo Community College admission test po, uneligible na mag-enroll para po sa slots na nabagit pong programa. Okay? And then, so mga bago, yung mga new enrollees, yan, yung result kan SDCC-80, fully accomplished enrollment form, original form 138 o report card, form 137, o yung transcript ini kung available, original certificate of good moral character, photocopy of NSO, PSA birth certificate, medical certificate, barangay clearance, 2x2 colored pictures, 2 kopya, 1x1 colored pictures, anong na kopya, sarong long brown envelope, 1 long white folder, 1 long clear plastic envelope, saka photocopy ng marriage certificate if married. O yun na po yan tabi, para sa mga kababayan ta. Enrollment, sagot po yan sa July 26. Tama po ang klase nindo, mga tugang, sabi po ni Dr. Tess Bustamante, August 5, mga tugang, ngunyang pong taon, mapuna po ang klase nindo. Okay? Uda po tabi. Bueno, dugangatan istorya. Chief Jimmy nasalita na sa linya, ali po dyan sa 3rd District. Chief Jim, good morning. Yes, salamat Director Aldaunin Saud ngunyan digdi sa Banwaan kan Kamalig Market Day tabi Director. Naglakaw-lakaw kita. Kumusta? Isus ko, kamanga mahalo na balan nga mga pamakalon ngunyan. Ang number 1 na nominal, Chief Jim, yung kamatis. Ang kamatis, 10 pesos ang saraw. Yung nga nita, 180 ang saraw. 200 na nga ni ang kilo mo niyan. Tato, may makurukosido ka, sa 10 pesos, okay na. Manyan, sarong pidaso. Sarong pedaso, 10 pesos. Yan pati, so medium size na yan. Marasa pa. Samantalang gulpian daga na tatanuman. Although nagtag-init. Pero grabe. Grabe ang pamakalon mo niyan. So sabing nagabarato ang bagas, pagiling ko naglalangkaw lugod.
Sa 50, mga 2 weeks ago, 50 pesos. 54. Dito pa naman matiso epekto kang taripa. Maybe na ba? Matindi. Matindi talaga. Kamate ay Ricardo. Mahal mo nun. Gari nagbalik sa presyo kano na to. Sibuyas. Dahil ka na talaga, sang ribo mo, tulong taririk mo, bagas, bakal kang bagas, panira, uli ka, kuno, wara ka ki, pang luna, pang pamasahe. Dahil na nga mapano yan na, hikobag. Dahil na. Kansang ribo. Minimum pansit, Direktor. Yugon mong, mas mahal pa sa bagas. Ano yan? So, pansit kanton yan? O, so pansit... Bato. Pansit bato? Yung original? Kung mapasiring para ini sa mga tindahan na sa mga barabarangay, mapatong pakandilin siya, mapason ka na so pamasahe. Wala na. Dahil na pwedeng 5 ngunyan. Wala naman kasing kuhon. Mabakal mo, 5 ni Juan. So, sa dayuto na paminta. Dahil ko kami yun, dahil ng 5 pansit ko niyan. Saan ka pa makakuha ang 5 pansit? Sarong kutsara ka rin ibide. Mahal na talaga. Grabe na. So, kung nagsasaod ka, mangangalas katabi, Direktor, kan sa mga luya. Iyo. Ang luyang sa dayuton, 20 pesos. Iyo Kaya siguro tama ka sulaya baga. Magtaranom-tanom na sa nakita. Sulaya ko niyan, 220 ang kilo. Marasa pa. Nangalas ako. Wala nakikontrol. Iyo, kunyan kulang dang supply. Sa bagay, ito nagparainit. So dahon kan kamote 20. Minimum na 20 pesos na mga pangsasahog-sahog. Kayan giro ang ibago ng mindset na kita magtanom kita digdita, dakol man kitang mga daga. Di kita magparalaom kay itong mga tinanom na hali sa Bagyo o sa mga kataraning na lugar. Pero kan tag-init, di ka man makatanom, aral lang yan. Sa kunyan, may mga pagibagakaan na bago ngunyan. I-container mo. Diyan sa barisbisan kan arong mo. Tapos wiruhan mo. Yes, Maria. Talagang iyo na ini. Hard life na talaga. Mag-produce kitang pagkaon kahit papaano. Diskarte na sa nampahe ka ni. Yan. So iyo yan. Nabigla ko. Ngunya na pagkaga. Ako bagata burubang di. Minsan nadyan ako sa Laraga. Sa night market dyan. Nadyan ako. Tapos pa early morning, urig di ako sa Legazpi City Market. Iyon ang presyuan talaga. Grabe. So, Margoso? Ang Margoso, sa pidaso mo? 35, 30? Ngunyan day, garo day ng pitsay ngayon. Bira na. Ayan, ay, ikaw pa man pitsay. Day ko napot sa Pitsay pitsay. dati 40. Nag-120 ng kilo ngunyan. Marasa pa. Mapanguto ka ning so ngay gusto mo man may karne-karne, may mga pangsawag-sawag. Ang 500 mo gayod, 1/4 na pa. Wala namin saan? Kaya yan ang pinakaano. Siguro, sa mga daing espasyo talaga, subdivision, mag-container gardening. Magtanom ka ning laya. Iyo laya, pwede tanom Tanom ka ning sili, magtanom ka ning ukra, magtanom ka ning talong. Question, saan ka magparapanguha ka mga daga? Yung mga daga na kontaminado naman. May nababakal kaan. Saka pwede mong gibuhon. Pwede gibuhon. Magpaturo na sa mga nasa haranis yan sa LSA. Learning Social Agriculture. Kadakol dyan na pwedeng mahagadan. Dapat dapat talaga maproseso kita kisa diri survival and pahit ka ningon yan. Back to basic. Ay pangyari adi. Paano ka kung ma-container ka kaana wala nga ni tubig? Paano pang barebi mo kaan? Araw ka ni nag-uran, mag-araw ka. Mapagal. Nakul talaga. Nag-arok-arok ba na ako sa naubasan akong tubig? Nag-arok-arok ako. Ay lintiyan ta kinastan ako kanona kan suday nahihiling sinabragan kayo dako gatul grabe pangyari di igwa pa dapat igwa kang pirming sangtuara
Wala man ako sang tuwara. So, ang sang tuwara ko di pangontra sa babae. Ay, ngayon, taksala yan ako. Yan kami direct ang mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you very much, Jim. Ako talaga yan, kasi ako mag-discuss na yan, na talaga pong nagmamarahalan, and then, kang June pa nga, July na ngunyan, patapos na. Di ba? Ayun, kabangaan na kang July, pero kang June, na naglangkaw talaga yung pagkaon, namomonitor na po yan. Ako, oral daw ako sa palengke. Hindi, big monitor to yan. Yung kamatis, nagpuon sa 40. Tajis and 1/4 kayo eh. Naging 60, naging 80, naging sanggatos. Ay, nako, talagang muminahal ng painggusto. Kaya po naman sa mga kababayan yan na po ang yan na ang mga sitwasyones ngunyan. Pwede man ta po yan na marisolbiran sa pagi sa tuwing mga kamot mo yan. Hello kay Paula Agripa Botin. Ngaya, good morning po. Nagdadawag po kami digdi sa barangay Tagapo, Santa Rosa 6. Ako tabi, Papa Mar, yan ang tigkakaong ko, giniling na mais. Hindi makusugong ka ngunyan, amigaw. Hindi makusugong ka ngunyan. Mais ang kinakain mo. Diba? Baskog ang katawan. Yan po tabi, adi. Talagang kunyang kita ngunyan. Kay puwanta talagang magkaiguaning mga diskarte sa buhay. Ayan, okay. Sige, dugangan tayo ng istorya. Mga dugang minabalik si partner Alar Mario. Partner! Let's come in, partner! Yes, partner. Pagkatapos sa ground breaking, bigyan naman kita sa assistance sa mga estudyante. Meaning smart program kan Commission on Higher Education. So ako Bicol. Meaning smart. Durda kula yan, Sidney. Durda kula yung smart din. Durda kula yan, di ba? 25,000. Oh, 25,000. Duman sa qualified. Sa qualified na estudyante, bigapot din ng eligible student. Mga high grades. Rekomendado hindi kan mga eskwelahan dyan sa iba-ibang kolehiyo. Bicol-wide ini partner. An smart, ang sabihin, student monetary assistance for recovery and transition program under CHED. Ayan. 214 students ini partner. Student monetary assistance for recovery. Assistance for recovery and transition in transition program. In transition program. Smart. 25,000 each ang naresibikan 240 na mga estudyantes Bicol-wide. Pero hindi kita sinda, digting mo yan sa Embarcadero Celebration Plus. Ano yan? Pinag-applyan na yan? Dahil ko masyado sabot sa proseso, mas ang aram ko mga high grades ang taro sa qualification gani. Ayun, for disturbing mga disturbing students. Mga disturbing students, maswerte so nakalaog digdi, one time big time na 25,000 ang sendang ma-receive. Yung nagpupo na ang program partner, ay bitado kirara, bisita si ako Bicol founder Elizalde, Congressman Elizalde ko. Yung matigdi si Congressman Attorney Jelbong Alangyaray, matigdi si Secretary Director Attorney Pido Garbin Jr. Na kanya matigdi si former Congressman Christopher Hito ko. Sinta, sarap-sarap nang nagtataram kami partner and maproseso na after kaning lipot na programa para sa pag-release kaning tigwa 25 million aling sa CHED funded by ako Bicol na magiginabang ang 240 mga estudyante aling sa iba-ibang probinsya sa Bicol region. Ayan, sabi, partner, ang information pa haligis sa Embarcadero Celebration Plaza. Alang Mario. Thank you. Thank you very much, partner. Ayan po tabi ang mga dagdag na itong mga information, mga tugang na pinagtutukan po ni partner Al, manungod po dyan sa pagtatao po ni pag-release o payout, kaya ni pong SMART. Student Monetary Assistance for Recovery in Transition Program. O yung ganoon mo.
Programa po yan kang, kang CHED, and then partnership with Ako Bicol, para po yan maitaw sa mga estudyanteng, sabi nga ni Kayan, qualified, diyan po sa kunyan. Parang parang scholarship din yata yan financial assistance program na design mga tugang para suportahan ang mga estudyante sa indang pursuit of higher education. Yan po tabi para duman sa mga kababayan natin na hikahos, pero sabi nga ni Kayan kunyan matibay, para po duman sa mga kabarangay ta. Kaya duman avail kita kayan po ng mga programa kang gobyerno para po sa tuya pong mga estudyante, tangani po na matawaning grant kayan po mga tugang na mga kababayan ta. In-apply natin itong in-applyan ito ng sa pamamagitan ng online Ayan. 25,000 cash grant pala yung binibigay dyan. Yan yung kwalifikado dyan is primero Filipino citizen, tapos siyempre residente kang Bicol, residente kang Albay, may combined household gross annual income not exceeding 400,000, enrolled in any first undergraduate degree in a recognized bachelor's degree program. Bako o recipiente, mga tugang o beneficiary kang anuman na national government funded scholarship or educational grant except free higher education program. Yun, nag-submit ng certificate of enrollment o registration, tapos certificate of indigency, napig-issue mga tugang kan punong barangay kung saan nag-iirok po so aplikante, and then may 2x2 ID. Yun ang mga requirements mo sana pala di ba? Yan po tabi one time scholarship po yan, one time lang yan, saruan sa nang bigayan yan, sarong bagsak sa mga kwalipikado pong college students. Limited man sa naso is that, so di sabi ko natawan po ning ko yan tawaning 240. Dito nakula naman po yan, pagpadagos yan, sabi nga ni Kayan para duman sa mga kabarangay ta, mag-aradal po kitol-tol, tangani po na maabot ang sa tuya po na yan, sa tuya na mga kinakaipuhan na sabi nga ni Kayan maabot sa buhay. Education, yan po ang labi. Kaya baga, halos sa mga programa, dapat nga may graduado sa pamilya, tanganing mabago sa buhay. Yan po baga sa 4Ps, may mga magayon ding istorya sa 4Ps na nakagraduar na, at saka kadakol ng mga maestra palan na nakaparasar mga tugang sa licensure examination for teachers na mga kalisap, mga nag-eskwela ng aling 4Ps, di ba? Mga very good. Pag-arog ko yan, sana mga tugang pag-abot kang panahon talagang maging okay tayo duman po sa mga kababayan ta. Alright, yan mga kabarangay, ang mga dapat po niya itong tandaan para po duman sa mga kababayan natin na nag-antabay kan programa ngunyan po na pagkaaldaw. Okay, bueno, duman sa mga kababayan ta, iringat na sana po may mga pag-uran-uran, magpasiguro po ng pamandong so mga pigbabaha na mga lugar, sana madiklag, tangani po na maging conveniente man ang pag-agi-agi ka mga kababayan ta, lalo na ka mga estudyante na maralaugan na ang klase, diba? Alright, paano kayan mga tugang duman sa mga pag-iriba niya tong mga mga atleta, good morning po sa inyo. Okay, ano pa ba? Papa Mar, mayroon bang bagyo? Wala naman po, wala naman. Wala naman. May mga pigbabantayan na posibleng maging ma-develop na bagyo. Yung pong yan.
yung pinagbabantayan po nindang may mga cloud cluster saka LPA, di ba? Di yung mga nakapit sa trough of low pressure yan. Yeah? Kaya expected po na talagang mag-uuran ngayon sa palibot. Okay? O paano, mga kabarangay, ako po isa muna, hindi po sa programa, mahangos lang kita mga tugang pagbalik ko, alas 12 mga bareta, 12 to 12:30, and then diretso tayo hanggang alauna para po sa 12:30 to 1 para po duman sa satuya po mga tugang na programang Iskaramusa. Okay? So, sa inyo mga boss, mga tugang, thank you very much. Salamatong pumaray sa inyo pong pagkantabay. Sa pangalan po ni Ronald Baldo, sa lado teknikal, kambino na tropa, sa giraray sa inyo pong boss, thank you and God bless the Philippines. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot ka.